So, ayan, no? So, kamusta po, mga ka-Streetwise? Ako po si Taki Hermia Welcome po sa aking muntin channel. So, mga ka-Streetwise, na-alarma po ngayon itong China sa sinabi po ni President Joe Biden na yung relasyon ng Pilipinas at saka Amerika pagdating po sa depensa ay ironclad. And then, dahil nga po sa content po na to eh may mga nakita po ako dito mga statement ni uh, Harry Roque na itong uh, Mutual Defense Treaty daw pala ng Amerika at saka Pilipinas ay inutil. <laughs> At saka, uh, may nakita rin po ako dito na nagsuggest po si dating Pangulong Duterte na itigil na or kansilahin po itong Mutual Defense Treaty po na pinirmahan po ng Pilipinas at saka Amerika noong 1951. So ano bang kinalaman nito? So mga kaki streetways po kasi, kaya po nabanggit ni President Joe Biden na ironclad yung uh, yung relasyon ng Pilipinas at saka Amerika pagdating po sa depensa dahil po 'yan sa Mutual Defense Treaty noong 1951 na tinawag nga ni Harry Roque na inutil at nagsuggest nga itong si dating Pangulong Duterte na itigil na yan. Okay. So mga kababayan, para makuha po natin yung narrative, ito po yung content natin. Okay. So siguro alam naman po natin mga kababayan, yung nangyari po nung nakarang araw na binangga po ng China yung barko ng resupply mission po ng Pilipinas papuntang BRP Sierra Madre. So ito, hindi ko na po ito i-discuss kasi alam nyo na po ito diba? And then mga sa streetways dahil nga po diyan sa pangyayari po na yan nagpahayag po si President Joe Biden ng ganito no. Ang sabi nga ni President Joe Biden, okay? Okay, South China Sea. Biden says US will defend the Philippines if China attacks. So ibig sabihin nito mga kababayan, matindi po talaga yung binitawan pong salita ni Joe Biden na pabor po sa Pilipinas Pilipinas at syempre kontra po sa China. Kasi once po na inatake po tayo ng China, tutulong po talaga yung Amerika. So ang tanong kasi dito mga kababayan, yung pagbangga po ng China sa barko po ng Pilipinas, pwede po natin itong sabihin na pag-atake. Kasi nga po sila yung bumangga sa atin. So pag-usapan po natin yan mga ka maya maya lang. No? Babalikan po natin yan. So ito na nga po sinabi nga po ni Joe Biden. No? Ang sabi dito, The United States commitment to the Philippines is ironclad the United States Defense Agreement with the Philippines is ironclad. Dalawang beses pong sinabi ito ni President Joe Biden. So ang sabi niya pa nga dito, Signed in 1951, the Mutual Defense Treaty binds the U.S. and the Philippines, its former colony, into defending each other in the event of an armed attack. Any attack on the Filipino aircraft, vessels, or armed forces will invoke our Mutual Defense Treaty with the Philippines he added in his speech on the White House on Wednesday. So Wednesday, so kahapon. Okay. So para mas maganda po mga kababayan, pakinggan po natin yung sinabi po ni President Joe Biden kahapon. Okay? Sige, pakinggan natin to. Hello folks. Mr. Prime Minister, we've been in close touch since the moment you came into office. Please sit down. Since you came into office and we've met all around the world. And now, uh, Uh, it's wonderful to have you by my side here at the White House. Just this past week, the PRC vessels acted dangerously and unlawfully as our Philippine friends conducted a routine resupply mission within their own, their own exclusive economic zone in the South China Sea. I want to be clear, I want to be very clear. The United States defense commitment to the Philippines is ironclad. The United States defense agreement to the Philippines is ironclad. Any attack on the Filipino aircraft vessels or armed forces will invoke a mutual, our mutual defense treaty with the Philippines. And, uh, and uh... ayan na. So malino po yung sinabi po ni Joe Biden dito na kung anumang mang atake ang gagawin po sa Pilipinas ay ay makakaroon po ng push button dun po sa Mutual Defense Treaty noong 1951. So mga ka-streetwise, ang ginawa po natin uh, medyo binisita po natin ulit itong Mutual Defense Treaty ng Pilipinas sa Amerika noong 1951. So, 1951, si, ano to, no? si Carlos P. Garcia si ata presidente nito, no? kung hindi ako nakakamali. So, ang sabi dito, no? so, so ito yan, ah. Okay? So, ito po ay napirmahan noong August 30, 1951. Okay? Mutual Defense Treaty between the Republic of the Philippines and the United States of America, August 30, 1951. So, mababasa po natin dito sa Article 3, ang sabi dito, The parties, through their foreign ministers, of their deputies, will consult together from time to time regarding the implementation of this treaty and whenever, in the opinion of either of them, the territorial integrity, political independence, so nakalagay dito mga kababayan, no, territorial integrity, So, ibig sabihin ng mga kababayan, well, well, sige, sabihin na nga natin na hindi kinukonsider na teritoryo yung uh, Ayungin Shoal. pero, parte po ito ng EEZ ng Pilipinas. Okay. Continue natin na ang sabi dito. Political independence or security of either of the parties is threatened by external armed attack in the Pacific. So, ang ibig sabihin ng external armed attack, ito po yung mga bansa, labas po yung uh, Pilipinas at saka Amerika. Okay. So, syempre, pasok po dito yung China. And then, mga kababayan, ito po yung medyo matindi dito sa Article 4. So, medyo mahaba lang ito, no? And, pero worth, ano to, eh, worth reading naman to. So, ang sabi dito, Each party recognized that an armed attack in the Pacific area on either of the parties would be dangerous, To its own peace and safety and declares that it would act to meet the common dangers in the accordance with its constitutional processes. Okay? Any such armed attack and all measures taken as a result thereof shall be immediately reported. The Security Council of the United Nations, such measures shall be terminated when the Security Council has taken the measures necessary to restore and maintain. In international peace and security. So sa Article 5 ang nakalagay po dito for the purpose of the Article 4 an armed attack on either the parties is deemed to include an armed attack on the metropolitan territory of either of the parties or on the island territories under its jurisdiction in the Pacific its armed forces Ito ang nakalagay po dito ha its armed forces public vessels or aircraft in the Pacific. So, syempre, ang palusot dito ng China, sigurado ako, na yung binangga naman daw po nilang barko ay ito lang no in my own opinion lang no ang palusot, ang magiging palusot po dito ng China ay ay yung binangga naman po nila ay hindi naman ito armed forces kasi nga po coast guard so civilian in nature yun nga lang po mga streetwise yung isang binangga po ng China ay under po ng AFP yung barkong ano yung barkong Oniza May at saka Uniza May 2. So ayun po ay narentahan ng armed forces. So nak so nakikita po natin yung pagiging strategic po ng Pilipinas dito. And then mga streetwise continue pa natin na. So so ngayon malinaw po na kapag inatake po yung armed forces po natin, so ibig sabihin ng armed forces, so eroplano, barko, tanke ay talagang magpo-provoke po na i-execute itong uh, 1951 Mutual Defense Treaty po ng Pilipinas at saka Amerika. And then, mga kababayan, ang nakakatuwa pa kasi dito, ito ah, pakita ko sa inyo. So ngayon mga ka-Streetwise, no, ang gusto ko lang ipunto dito, na sa ngayon, is malaki pa po talaga yung uh, advantage at saka tulong po ng Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at saka Amerika pagdating po dito sa West Philippine Sea. So habang pinapalakas pa po ng ating gobyerno, ang uh, depensa po natin sa West Philippine Sea is nakikita naman po talaga natin na may malaking advantage ito sa atin sa ngayon. At dahil nga po dyan mga kababayan, dahil alam naman po natin at hindi na po natin pwedeng ipagkaila na itong si dating Pangulong Maudigs, si Duterte ay pro-China, alam nyo ba mga kababayan, noong May 10, 2023, nagsalita po si dating Pangulong Duterte about po dyan sa Mutual Defense Treaty po na yan. So ang sabi dito ni dating Pangulong Duterte no, from SMNI News, ang sabi dito, ito May 10, 2023 ito eh. Ang sabi dito, Mutual Defense Treaty maaring wakasan kung gugustuhin ng Pilipinas at USA. Former President uh, Rodrigo Rao Duterte. Okay, continue natin. Kung nanaisin ng Pilipinas at Estados Unidos ay maaring wakasan na ang Mutual Defense Treaty sa pagitan nito. Ito ay ayon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kung saan sinabi nitong sakaling magkagirian dahil sa Taiwan, ang Amerika at China ay siguradong damay ang Pilipinas dahil sa US military bases sa bansa. Okay. So ito lang no, doon po sa mga DDS na nagsasabi na na meron naman daw na iambag itong si dating Pangulong Duterte sa depensa po ng Pilipinas laban po sa China kasi nga uh, bumili naman daw po ng uh, barko ng Coast Guard, bumili ng barko ng, uh, ng Navy noong panahon nga po ni dating Pangulong Duterte. Baliwala po yan mga kababayan kung ganito po yung sentimiento at saka paniniwala at filosofiya ni dating Pangulong Mao pagdating po dyan sa Mutual Defense Treaty at saka about po sa China. So mga streetwise no, ang, ang, sinasabi ko nandito, kung sakaling makakaroon ng gera sa Taiwan at saka sa, sa China at kung sasali dito yung Amerika, kahit anong gawin po natin, damay po tayo dito. Na-explain na po natin yan, hindi po tayo pwedeng maging neutral sa away po kung sakali man na mangyayari yan, pero wag naman sana. Hindi po tayo pwedeng maging neutral. Kasi mga kababayan, kung magiging neutral po tayo, dadaan-daanan lang po tayo ng mga eroplano, ng mga barko oh, ng China at Amerika. Kasi neutral tayo eh. oh ang tanong dito kung dadaanan ba tayo ng eroplano ng Amerika dahil nga sa neutral tayo, may magagawa tayo. Kung magputukan yung China at Amerika sa sa impapawid ng Pilipinas, may magagawa tayo. Kasi kasi nga, ang gusto ninyo, neutral tayo? Hindi pwedeng gano'n. Dahil nga po sa geografiya ng Pilipinas na andun po tayo naka-sandwich, ay eh, kailangan po talaga nating mamili. Actually, na-content ko na yan. Pero continue tayo, no? At bukod nga po dito, mga kababayan, yung mutual defense treaty nga po na yan na ginagamit po ngayon ni Joe Biden para nga po tulungan ng Pilipinas laban po sa China, tinawag din po itong inutil ni, ni hari ni, ni Harry Roque, ni Harry Mau. So, ang sabi dito, Mutual Defense Treaty inutil. No U.S. aid when Philippine Islands occupied Roque. okay kita mo? Buburin eh. Panoorin natin ito, no? Ano natin ito? Lakihan natin. Yan, okay. So, panoorin po natin yung sinabi nga po dito ni Harry Mau. Sige, nang maasar tayo lalo. Actually, mga 30 seconds video lang naman to eh. Sige. Let me begin by saying that uh, I've always believed that the Mutual Defense Treaty is obsolete. The Cold War framework by which we entered into the Mutual Defense Treaty has ceased to exist. Today, the priority of countries is economic progress. They want food in the table of their countrymen, especially here in the Philippines. And today, while we used to view the Soviet Union and China as a threat because of ideological differences with Americans, we now view, particularly China and Russia, as very important economic partners. And of course, so at least you get the point. O, oh, so para nga po kay Harry Roque, yung Mutual Defense Treaty daw po na yun, wala na ro pong kwenta yan. Kasi ang pinaka-structure niyan ay para sa Cold War. O, oh, well, <laughs> tanga din eh. <laughs> Ayoko na lang mag-comment, Diyos ko, katangahan to. Kasi kung, ito lang na, mag-comment na ako. Kasi kung inutil kasi yan, kung inutil po yung Mutual Defense Treaty po na Pilipinas at Amerika, edi, eh, eh edi sana walang karapatan si Biden at saka yung Amerika para tulungan po tayo sa aggressor po na China. Ewan ko ba? And then mga kababayan, ito, ito na nga po yung sinabi po ng China. Okay? So ang sabi po nga po ng China, regarding po doon sa sinabi ni Joe Biden about po sa ironclad, sabi niya dito, okay? China says U.S. has no right to get involved in problems between it and Philippines. So ang sabi sa baba, the United States does not have the right to get involved in problems between China and the Philippines. The Chinese Foreign Ministry said on Thursday at a regular press briefing. Actually, mga kababayan, wala naman pong problema yung, Pil yung Pilipinas at saka China. Wala pong problema doon. Ang problema lang po talaga yung China. <laughs> yun. So, yun lang po mga kababayan. So, kayo po, ano po masasabi nyo nga po dito sa lupit na binanggit nga po ni Joe Biden? At syempre, eh, di ba, ito sisingit ko lang. Ano ano masasabi niyo nga po dito sa reaction nga ni Harry Roque at saka dating Pangulong Duterte about sa Mutual Defense Treaty. And then about din po dito sa uh, response ng China. Okay? So, comment lang po sa babat. Binabasa ko po pong lahat yan. So, sa po, maraming salamat po sa inyo lahat. Ako po si Takeru Memo. Bye-bye.